O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang pangudtuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning, good morning, good morning. Miyerkules po nganyan, petsa 7 sa bulan kan Abril 2021. Ini po ang programa ng Aramon Yato nganyan pong aldaw. Sana po areglado ka mo. Dahil pinagmamati na naman nakakulugan sa hawak, kapalpakan sa yuta, kasing kagutuman sa tula. Ako po sa nung lingkod, Mardela daing iba, sabit sana. Pero tiyan, iniwanan mo kita hanggang 12 o'clock para po sa mga dugang na istorya. Kasarabi na dyan ang bulis ka ng impormasyon na halis sa luwa sa pagikan Mega Post Patrol. Sa padagos nindang pangangalap ng mga istorya, tanganing may balang ibog sa kanuhaan na si mapukaan mga turong sa pansitan. 3rd District, si Ampo dyan nakaantabay. Jimmy na salita. Bantang sa 1st District, kasabay tabo dyan si Pading Jomar Bien. Yaon sa Daraga area nakaprangkisa. Ang tito ng Albay, Renz Luna. Dyan sa Albay District, kuyang kapartner po dyan, Al Armario. Kasarabay ka mga impormasyon na makukuhaan niya dyan sa southern part ka mga barangay sa Legazpi. Bantang yaon sa Legazpi 4th District, ang babaeng walang pahinga, Hans Galero, kasabay si Henry Boy Mata sa Mobile. Duman sa Regional Center Site as in northern part ka mga barangay sa Legazpi. Kasabay ta dyan ang satuyang The Flash, Luwens Bursi Barsena. Kami po kapos, minapapal ni Sarong Mogmang patara-tara sa kada membro kang pamilya. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Technical side, kasabay niya ito sa muyang inspirasyon sa nutrisyon, Bunjing Tanay. Yan, mas ito yung DCGB Social Media Department. At itong mga IT, sina Richard Astor at saka si Arvin Laad. Belated happy birthday, Ben. Mantang yan man, mga tugang sa Production Assistance Center, ang satuyang kagandahan ng South, Angel Mustaza. Kumusta na ka mo? Handa na ba kayo? Ay mga misis, nagluluto ko kasi ng pangudunan si mga nag-araw-araw tabi ngunyan, naglalaba. Rekas-rekasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. O bueno, mga tugang ko ang tatuloy sa mga impormasyonali po dyan sa luwas. Parang siso ang pinapalabas na result kang DOH manungod po sa COVID-19 updates natin. Ano? Sometimes wala, sometimes mayroon, at sometimes napakarami. Nagulpi na mo yun ng Camarinesor. Saka mayroon naman tayo sa Albay. Pero pito sa Albay karo, kung di ako nasasala. Ha? Nasa linya mga tugang. Ito ang pag-iribali po dyan sa ano yan, sa luwas. Nakaantabay para po dyan sa mga updates na yan. Mga tugang kuwanta. Ans Galero. Ans! Good morning, Ans! Please come in. Kung marayang aga ngon yan Ano ito? Kasosaro? Wara. Sir, wala. Tapos nagkaigwanin ito, 62. And then, Sa nag-iisa sa 62. and then nagtulo.
Tapos nag-47. Yan. Kasud mapira. Naling ako ko tuloy ito, di ko ma-sure, Sir Mar. Ngunyan, Ngunyan, 61. 61. 61. Sus Maria Joseph, ano? Kudungkunan albay pito. Ito. Pitong albay di. Ayan. Tirahan ligas pe. So, sa log ng 61, tabi Sir Mar, na narehistro ang bagong kaso ng COVID-19 sa bilog na Kabikolan, 7 kainihan sa Albay, 4 ang susunod kan Legazpi, tig sararo ang banuaan kan Bakakay, Daraga, Asin, Uwas. Naku, bakakay, daraga, uwas. Yes. Nawawala, bumabalik. Di nawawara ng bakakay, apirming igwa. Yes, yes. Mataaran ni sa mo. Taning sa Maringanin ko yun, takasulma, nag-meeting kami kang Municipal Disaster Residential Management Council with Mayor June. Since February pala, wala kami. Negative kami sa report ni Dr. ano yan, Dr. Alisna. Di marirahi kidit, ano, sana mamantinir lang yan. Okay, so, Tigsararo, so, Daraga, ano ito? Bakakay, Uwas. and Uwas. Yes. Tapos, 4 sa Legazpi. Yes. Ayan, 7. So, iba, sain? Apera kang pito sa Albay, tabi Sir Mar, 33 na nairehistro sa probinsya kan Camarines Sur. Naku, talagang ano Ang highest digdi naman Sir Mar, 19 sa Naga City, pinandan kan pito sa Pasakaw, igduwa ang Nabwa, Pili, tapos sigsararo man ang Milaor o Campos Tigaon, Camarines Sur. 5 man ang nairehistro sa islang probinsya kan Catanduanes, sigsararo ang Baras, Caramoran, San Andres, San Miguel, Asin Virac, susuk sa report kan DOH Bicol, mantang sunod sa may pinakalakaw na nairehistro ko niya na probinsya, yon probinsya man kan Sorsogon. Sa 15 kay ni Sir Mar ang nairehistro sa Sorsogon, 4 kay ni sa Sorsogon City, 3 sa Santa Magdalena, tigduwa man ang Bulusan asin Matnog, mantang tigsararo ang Barcelona, Gubat, Irosin asin Pilar, Sorsogon. Naku, Hindi ko kita saro, others ini ang na-classify from Caloocan. parang Caloocan. Ayan. And pera kayan, mamundo pa ba nito dahil sa may saro pangitang panibagong COVID-19 fatality, although ay others lang ang classified dito na itaram kung sa ina probinsya. Di nakalaag kung sain. Yes, oo. Ayan, pero kunyan, may nagada na saro. Nagada na saro. Naku. Ay, na-additional na lista naman yan. Di pira nagabusan nagadan sa probinsya, Bicol Region. Ang nagada na sa Bicol Region in total is 234. Dakul-dakul na. Ha? Yes. 224. Okay. Hige. So yan sir, maski nanganigo kita nin dakol na kaso ng COVID-19 ngunyan na aldao. Nakarehistro man kita nin 21 recoveries dahil sa nasambit na ngailang, mantang ang total na recorded cases kan COVID-19 sa bilog na Kabikolan punpa ka nakalihi sa taon, nagabot na sa 5,671, mantang ang aktibong kaso alangkaw sa 177. Okay. And tabi sir Mar, monitoring ta sa update kan DOH sa COVID-19 sa Kabikolan with boy sa mobil, Ans Galero, DCGP. Thank you very much, Hans. Kaya po tabi ingat ka mo. COVID is a dangerous thing. Huwag tayong pasaway. Para di madamay ang pamilya, stay at home tayo. Nobody gets sick with COVID no more kung tayo'y mag-iingat sa ating buhay. Nobody gets too much hurt anymore. Wag sanang mga away at wag pasaway. Sa kalsada kung pakalat-kalat ka, mag-face mask ka, mag-face shield ka nang hindi ka mahawa. Love your life, stay ka lang muna sa bahay, sumunod ka lang, you'll never die. COVID is a dangerous thing. Pag nahawa ka, kawawa ka, at pamilya mo'y madami. Yan, para wag madami ang pamilya, wag tayong pasaway ha. Stay safe, tabi. Magsulog ng face mask, face shield, physical distancing, hugas kamot. Wag stay sa kulob na lugar. Ano pa, Jing? Magkaon ng maray. Para may panlaban kita. Difficile ang gutom, ano.
Okay, o di, yan po tabi para duman sa mga kababayan natin. Tangani na dahil kita magkaigwanin dakulang problema sa satuya pong mga kabarangay. Ha? Ta duman sa mga kababayan natin, may mga pigigibong lakda ang gobyerno para dahil makalaog mga tugang sa Kabikolan itong mga nagdudurulag duman. Dahil na magparadagdag pa pero may mga may mga may mga pigigibong sistema Si Tugadi na pa PI, ha? Sekretary Tugadi kang DOTR na pa PI Jing. Kan maraman na may mga tracking na bigwa palunad so mga LSI hali sa Manila kasi rin sabi ko lilag pa sa border. Takalam pa sa border may masabat na commuter van malipat na dumang yung mangyari napapa-PI ginagawa niyo ay nilalagay niyo sa alanganin ng kalusugan ng taong bayan at saka ipinapakalat niyo ang COVID. Yan ba? Mga pangyayari po yan sa palibot. Kasubago, inapulan ko si Director Lisel Makatangay kan PIA duman mga tugang sa Camarines Sur. Pigyapot ko itong nagluwas duman sa Facebook na sinarado na daso Del Gallego sa border. Actually nga, baka mga yan talagang total na sarado, pigpaging nga sa mga esensyal. Yan. Anday lang talaga na pigpalaog duman sa mga LSI. Na dahil kabilang sa esensyal. Kaya hindi kayo makakapasok na. Yan ang order kang gobernador kang Camarines Sur. At saka may order din yata yung Bicol IATF mga nungod gaya na higpitan ang border because of what happened mga tugang na may mga nakakalusot na it turned out to be positive pala sa COVID. O, di ba? O kaya po duman sa mga kababayan wag na muna natin pauwiin yung mga dyan na muna sila. Tangani po na dahil magkaigwaning problema pa. At nagirigpitan, baka mabuktak sila sa alanganan. Ang iba, sabi, pipabalik sa pinanggalingan. Di ba? Grabe inconvenience yan. Kaya, dyan na lang po kita. Okay? Oy, kumusta dyan si Chapat? Oras Chapat? Oras pa yung vehicle ni Chapat? Okay? O, sige. Magatukan na rin tayo. Istorya alin po niyan sa luwas. Nasa linya si Pading Jomar Bien sa First District. Pading, maray na udto na. Please come in. Salamat pa din, maray na udto. Tama pa din, nagrehistro naman in saro, digdi sa Banuang kan Bakakay, Ngunyan Aldaw. Ang nagpositibo Ngunyan Aldaw, sarong 66 anyos na babae, Bicol Code 5614, na taga-barangay San Pedro kan Bakakay Albay. Siya nagkaigwanin kamatayan kan Pista 4 sa saro pa sana sa Domingo. Nagkaigwa siya ng kamatayan kung kaya iniiyuhan igdara sa ospital asin mo niya nasa nakakonfine sa ospital ang babaeng ini. Sa presente tabi pa de ang Bakakay igwang duwang aktibong kaso kan COVID-19 ang sarupang aktibo digdi nagaligdi man sa Bakakay. Siguro pag-iribay ni sa pamilya. Dahil ko lang aram, taro ang address ninda. San Pedro man. San Pedro. Sarong, magkaedad pati ang duwa. 66 anyos na lalaki. Na nagpositibo kan nakaliis na 3 o Sabado. April 3. Pero siya nakamate, Marso 30 pa. March Marso 30 pa. 30 pa siya nakamate kan sintomas, dinara sa ospital. Pig swab, nagluwat yung resulta kan pizza 3 nagpositibo, 66 years old na ining lalaki. Pizza 4, ini naman babae, so naghilang, 65 years old, asin nagluwat yung resulta ngunyan na kinumpirmar naman kan DOS. Ano yan? May nababanggit dyan kung anong history of exposure kaning duwa? Daiman na nababanggit na history of
exposure, parehas for verification ini. Okay. So, pero bako ini ang primerong kaso o primerong duwang kaso sa San Pedro, kan mga nakalis na simana, igwa naman, although kay riba na sa mga nakarecover. So may posibilidad na duman sila na expose, sabi pa di, dahil ko lang nalidiskay pa so historican sa kuyang mga record, taga po sila nakarecord sa kuya eh. Dahil pa naabot kan pagliskay ko. Basta ang inabot lang kan sa kuya pang record sa Bakakay, iyon sa pagpositibo kan sarong lalaki kan Abril 3, asin sa pagpositibo naman ngunyan aldaw kan sarong babae. So, disulso ng kapos ang kaso kan COVID-18 o COVID-19 sa Banuan kan Bakakay, magpun kan primero ining magkaigwa ning kaso kan Marso 28 kan 2020. May saro ng nagadan, nakarecover so 15, asin duwang ngunyan ang aktiboan kaso. So, yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Thank you very much sa Paring Jomar. Yan po ang update po dyan sa Bakakay. Ha? Naku. All in all, 18 na ang naging kaso ng COVID dyan po sa Bakakay. So may duwang aktibo ngunyan. Sarong 65 years old, yung bago lang ngayon. Tapos yung 66 years old na kan Abril 3 nagkaigwa ng resulta. So ayan. Ingat po, tabi kita ha. Yan ang saro na kunyan. Mga amigo ta dyan sa Bakakay, dyan po sa San Pedro. Ingat ka mo dyan, Ate Nets. Di ba? Paruluwas ko na mga agi dyan sa nasina. Tangani pong dahil kita magkaigo ng problema dyan sa tuyang area. Okay? O yan. Duman po sa mga kababayan ta, Angel. Rinig ba ako ni Angel? Alam mo nito dyan? Baka pwede natin makontak si Director Anthony. Yan. May lilinawan lang kita. Takada ko lagarapot kening manangod sa border. Ano ngaya? Maski may kumpleto kang papilis, dahil ka na makalaog. Teka sa bago, nagapot kita duman. Ang pigtaram duman sa mga non-essential nga, talagang pigigpita na maglaog. Di basta-basta, lalo kung pakamarinisol, di basta-basta makalaog duman. Tapos itong sabi ngayang so pigpost naman ng sa Rinconada, pick ngaya ito, sabi kang PIA Kamsor, pick ngaya ito. Mas maray na. Tabata na baba na kukot duman sa pigpost na ito sa Rinconada, yung pangaran ni Director Noida ng IATF, ang nakaalag nga doon, assistant, and chairman, assistant chairman da, di ba, chairman ng Bicol IATF, si Director Noida. Yan, tingnan natin kung makausap natin at linawin lang natin yan. Diyan sa indang resolution na yan, ano ang clear-cut na policy? Ano ba yan? Because supposed to be, dapat talagang daing maghali, daing magkakauli na hali duman sa hali duman sa mga bubble area. Kung sabihin, kung hali ka sa bubble area, NCR, Bulacan, Cavite, sa Laguna, di ka pwede maghali. Di ba? Kumbaga naka-lockdown hanggang Abril 11. Di ba? Mata in-extend Day dapat na iriruan. Day ka dapat makaali. Nga ngayon may mga nakakaluwas. So, yan ang mga hapot, tabi. Diyan po sa mga So, mas maray ito na yan, masabutan ta. Tangani na ay, naku, nagdulo ko naman itong cellphone ko. Nagdulo ko naman. Nandiyan ba si Director? Nila po. Ito nakontak na yata ni Miss Angel. Bago kita mag-break, ipasok natin si Director Anthony Noida ng DILG. Director, good morning po.
Yes, Sir Mar. Good morning po. Apo, good morning po. Director, nakistorbo kami ta dakol na queries manong duman sa paghigpit po ning ano yan, kang border ta duman sa Del Gallego. Ano po talaga ang policy ta manunungod dyan sa paglaog digdi sa Bicol? Sinarado na ba talaga totally o ano po tabi ang sistema? Oo, hindi naman po sinarado. Wala tayong authority na gawin yan. Oo. Remember, sa policy po, kept one, unhampered pa rin yung goods and delivery of goods. Ano po? Especially food items and essential items po. So, ang ano lang po dun, ang decision na ipitan po yung border control with the help of our enforcers from PNP and LTO para may screen po. So, nag-allow, especially those coming from ECQ areas po, no? Na alam natin matindi, malakas yung chances ng exposure po sa COVID-19. Tanganing maprikat naman po na yung mga nag-uruli, we make sure na bako po or na-expose sa COVID-19. Kasi based experience po in the past few weeks ng Camarines po, government na nag-assess ng mga naglalaong ng mga taga-Kamsur po sa duman sa boundary sa Del Gallego. Medyo nakul po, pag tinest po, hindi nakul lang nagpa-positive. Ayun. And then we noticed also na nakul po ang nagsasakay sa mga kolorom sasakyan. At itong mga pasahero po ang mga kolorom na sasakyan na ito, na paprasiring po sa gambo sa ibang lugar dito sa Bicol region. Dahil yung mga documents na dara. Nako. Meaning, sila nagsusunod sa requirements ng mga LGU destinations nila. Maliwanag naman po na bawat probinsya dito sa Tuya may requirement sa mga mauli or ma-travel kasi dito sa mga probinsya sa Bicol. And most of these provinces are requiring result of RT-PCR test. So yung mga nakasakay po doon sa mga colorum vehicles, aside from bawal na nga yun, na nakasakay sa colorum vehicle, they pa po nagsunod sa requirement na yun. So mahirap pong i-handle kung yun nga, dahil colorum, dahil monitor, kung dahil ma-monitor, makadiretso po sa community, sa barangay, kung dahil mag-report po sa mga authorities staff, nakula ang possibility na magkahawa or ano po yung spread ng COVID sa yung mga lugar. Yun po ang pag-iwasan. This is a proactive decision po of the Bicol IATF in consultation with our local government units. Ayun. Napaigtingon ta ang border control po doon sa area. Nagdadag po ng enforcers at ito yung PNP, ang LTO po nag-operate duman. At talagang may dakol po ang na kolorum at na-screen po ang mga naglalaog. But yesterday we have a dialogue with the governors, with the representative. We're coming up with a sort of a guide, a protocol na gagamitin po ang mga PNP personnel na mag-duty po dun sa border control para may guide sila. Kasi may slight differences po yung mga protocol o policies po kanila ibang governors. So, dapat maliwanag po yun sa pagpigsita kan sa tuyang mga PNP officer dun sa border sa mga returning residents or mga nagbibiyahe po palaog sa Bicol region, may basihan po sila sa pag-check nila kung anong dokumento ang i-check at aramon kung ano ang destination, etc. Ayun. Ano ba yan? Nagkaigwa ning parang pag-harmonize kang mga policies kang mga governors? One policy na lang? Na we try to have that, but of course may iba-iba din po situation ng bawat probinsya. Opo. So hindi pa rin totally pare-parehas po, but at least we'll include that in the protocol na ipapaabot na doon sa border control checkpoints. As yun ang ipapadisseminate sa mga kababayan na kung mabiyahe sila, may reference sila kung ano yung mga requirements sa mga lugar na gusto nilang dumanon dito sa Bicol. Ayun. Actually, may provinces kasi na limbawa, although nag-require ng RT-PCR, but
so nakauli na daing darang papel, sina-check nila sa border ng antigen test. Like yung Camarines Sur, yun po ang practice nila. But there are, hindi ka talaga pwedeng bumiyahe. Provinces na hindi ka talaga pwedeng bumiyahe unless nagsunod ka ng requirement na may test result ka. So Yes. there is a possibility with these protocols na iluluwas po sa AGA ng Bicol IAT. Hopefully by tomorrow we can release it. Na pwedeng makalaog talaga sa tuyang rehiyon yung mga returning residents or travelers po na daing papeles. Ayun. Oho. Pag may papeles So ka. dapat aware ang gabos Opo. na kung dahil man sila po sila nagka-comply kang requirement, dahil na sila magbahing mo na. Tanganin dahil inconvenience po na Ayun. may experience sila pag-abot sa border po. Ayun. Pero kung may maipresentar sindang papeles, especially kung RT-PCR negative test result, they will be Yes, allowed yes. to enter. Opo, allowed pa rin Ayun. naman po. Oo. Ayun, maliwanag po yan, Adi. Okay, so sana ma-check din ang mga release country, tabi, Director, ano? Kasi bago may report sa muya tama si Jimmy na pinag-reveal sa iyan ni Mayor Kang Libon na nakumpirma na nag-agi sa release. Actually, tama po yun. Oo, doon sa mga marilis ang pigagihan, other dalan po duman ata. Alam mo naman, nagibo talaga kipaagi para makalaog po. Yung iba nga there is one incident na although based on investigation, paluwas pala ng Region 5 yun. Naglaog sa truck na closed Yes. van. Opo. Opo. So kung yung ganyong scheme ay ginigibo rin po sa palaog sa tuya para lang makalibre duman sa checkpoint dahil masita, mas delikado po yan sa tuya din sa Bicol. Yan, So opo. kaya yun nga ang pakiulay pa sa mga kababayan may mga kamag-anak halimbawa na mauli galing Metro Manila in other areas po na medyo dakul ang kaso ng COVID na talagang i-comply po yung requirement. Huwag nang magsunod ka protocol tapos madulag duman sa umagi mo kipaagi para dahil lang masita sa mga border checkpoint spot na delikado po sa tutuya gabos sa community, sa even sa pamilya po. Opo. So better na lang na gabos magsunod talaga sa protocol. Yes, sir. Opo. Director, iba kita, no? Mayroon bang bagong policy ang IATF National in regard to the vaccination ka mga local officials ta? Parang meron na kung nabasa kanina, pero DOH kasi po ang in charge. I think inallow nila yung mga risk area. So they have this risk area based on recommendation ng DOH. May ilan ako nakita doon ng mga mayors or LDUs po ng Bicol Region na considered as high-risk area. Based sa report po ng DOH. So, inalaw na po doon sa mga high-risk area. Pero, very specific po kung sisay lang ang priority nanon yan. Opo. Siguro malilinawan na yan. Tagar may paapod na pagtiripon man sa mga media. So, DOH at yan. Tama po. Director, Mas salamatan. po nila. Opo. Salamatan po Maritabi. Not unless may gusto ka pong ipahayag pa sa mga kababayan ta, please go ahead. Salamat, Sir Mar, sa opportunity po na to clarify some issue at naipaabot na po ang panawagan ng Giraray sa gabos sa tuyang mga kababayan na matindi po ining laban pa rin sa COVID-19. Nandiyan pa rin po, overall daw, medyo nagtataas na rin yung kaso natin dito sa Bicol Region. Sana magtarabangan na lang po gabos tanganing siguro na dahil talaga ma-expose ang kanaklan sa tuya dito sa COVID-19 habang pigala pa ang bakuna po na yun ang posibleng talagang solusyon din sa problema sa pandemic na yun. Magandang umaga po ulit, Sir Man. Maraming salamat. Thank you very much po. Good morning po, Tabi, and God bless po, Tabi, and keep safe, Director Anthony Noida. Okay? Thank you. Mga tugang, yan po si Director Anthony Noida, kang DILG, asin siya po ang chairman kan Bicol IATF para sa paglilinaw po dyan sa border control policy sa Del Gallego. So definite po yun pag wala kayong papeles, di kayo papakapasok. Ayaw. Kaya sa mga may kaparientes tabi, dahil na pagpaano ko dahil sa napapeles, dahil na tabi. Mga essential goods, essential workers, pwede kayong pumasok at lumabas dyan. Basta may filing lang po kung mga IDs na ilingon po yan, kang mga
nagbabantay sa border checkpoint. Okay? So mga tugang, kami po ay magbabalik sa satuya po mga istorya, digdi po sa satuya pong palibot. Oras nga to alas 11 na ni pag-aga. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. The Fiber X. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. iBiz 10 Mbps at 4,000 pesos. iBiz 20 Mbps at 6,000 pesos. iBiz 30 Mbps at 9,000 pesos. iBiz 40 Mbps at 12,000 pesos. And iBiz 50 Mbps at 15,000 pesos. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. As a new mom, I'm excited to learn new things. I know kulang pang experience ko sa pagiging mommy, but I still want to get things right the first time. Kaya I listen to experts. Kaya pagdating sa water, Wilkins Distilled ang choice ko for my family. Dahil ito ang most recommended water ng doctors. At kung nire-recommend nila, approve sa akin. This is Ann Curtis, and my family is worth a Wilkins. Sa nagdaan na taon, marami na tayong natutunan at pinagdaanan. Nakagawa na tayo ng mga hakbang para mag-ingat at maiangat ang ating kalagayan. Bukod sa pagsuot ng mask at face shield, paghugas ng kamay at pagdistansya, papalapit na ang dagdag proteksyon. Dahil hindi nawawala ang ating lakas ng loob, hindi mawawala ang magandang bukas. Ingat-angat tayong lahat. Dakol dibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 10 minutos makalihis na alas 11 nin pagkaaga. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nakompleto na ni na vaccine czar Carlito Galvez as in testing czar Vince Dizon ang sa indang COVID-19 vaccine shots. Ini matapos maresibe ninda ni kodawang dose kan bakuna kontra sa coronavirus kan Marso 29. Magigiramduman na pareho sindang nakaresibi kan primerong dose sin bakuna gikan sa Sinovac kan Marso 1 sa huri sigun kay Galvez nagtaon nin mensahe sa publiko na dai pa man giraray dapat maging kampante as in perming magsunod sa health protocols. Yan ang pangalas 11 Bareta, haligi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulog kan payo, kulog kan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Naaalala mo pa ba yung sinabi sa'yo ng best friend mo na... Ang tagal na nating best friends. Can we be more than friends? Wow! Ang sarap balikan! Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 per DTI Fairtrade permit number FTEB 114574 series of 2021. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Halika na sa pinakamura. Panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Tabs, sigurados. Diarrhea, tapos. Mag-Diet Tabs ka para hindi na dying inside. Diet Tabs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Tabs. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Bahala na. Alright, balik po kita mga tugang sa programa. Yan, mga tugang, mga ate, mga kuya, push mo yan, te. Push mo yan, bro. Pray until something happens, ha? Para po naman sa mga kabarangay ta. At naman po sa mga taga-Bagantabay niya to sa DCGB News Online Facebook page. Good morning. Hello kay Charlito Gaviria.
Good morning po, Tabi. And siyempre sa mga kababayan niya to, good morning kay partner Joel Bilardo Barameda. Yan. Garong ngay nagkaparadagdag ang COVID digdi sa Makakay. Ata na, partner? Ha? Kaparadugang ang COVID sa Makakay. Alright. Then, ano pa to? Papa Mar, pwede pa pala pumasok sa Lilgiligo. Ay basta may presentar ka mo duman na pigagad nindang dokumento, pwede kayong pumasok. Ayan. Maliwanag naman yung pahayag kanina ni ano yan. Pero kung di ka mong dara-dara, ay dahil na tabi magbiyahe. Ha? Tayo po yan ang magiging problema nindo. Ayan. Pangyayari, adi, so nag-positive pa lang sa daraga, barista? Yung ganunon mo an? Barista? Ano ko anong barista? Yun yung paratimplang kape? Yung nagigibo ng kape. Barista. Hello kay Jesus Alorica, good morning. Siringman si Kuya Bob. Ay, Kuya Bob, long time no see. Ha? Good morning, Yamar. I'm back for a long absence. Regards DCGB and onliners. Pangyari, glad to hear from you, Kuya Bob. Ganda, no? Yan. Gerald Aranya, Sir Mar, good day po to all and God bless. Alright, bueno, mga tugang dagdagan ta mga istorya. Hali po dyan sa luwas. Partner Al Mario, nasa linya. Partner Al, marin out to tabi. Let's come in. Yes, marin out to partner. Tigandaan na kan gobyerno lokal digdi sa Legazpi. Ang pagbalik normal, kuno rin iyan sa sitwasyon kan COVID, kung gabusan na mag-kooperar. Sa informasyon na pinaluwas ni Alcalde Noel Rosal, na yaon manggaray ang mga ongoing na proyekto, partikular ang mga tourist destinations, siringkan Kalayaan Park, dyan sa Barriada Gogon, na padago sining pinagde-develop. May mga bigi-develop pa, arog kaning convention center sa Airport Road. Iyan na pagkapagayon kan Boulevard Asinibapa na siguradong magiging tourist attraction ini in kaso maging normal na sitwasyon na siguradong bibisitahon iyan nin mga turista international, national man o lokal kung maging normal sanaan sa tuyang kamugtakan. Kaya maski may pandemya, dodritso man garay ang mga development na yan digdi sa syudad nin Legazpi. Sa ngunyan, ang hagad man sanakan alkalde, iyon kooperasyon kan gabos para matapos na ang COVID, makaburelo na sa pagruluwas konsain na mga tourist attraction. Nasa ngunyan paramientras, iyon man ang napigutukan kan lokal gobyerno, preparasyon ini in kaso kunwarin maging normal ang sitwasyon manungod sa COVID. Ayan, pigira ay managad na agyang kusuko niyan dyan. So, ayo. Oho. Ining Kalayaan. Iyang Kalayaan Park. Araman na kaisipan kaan kan lokal gobyerno ni Alcalde Noel Rosal, at least magkaiguanin alternatibong tourist destination. Bako sanay sa Boulevard o kung saan, at least ikaw naman kibago na pwedeng bisitahon. Sa mga aki, may mga kwanjam, may mga kawatan, and yan nga ni mga pasyaran, tanganing na ay kaso maging normal na sitwasyon, maging yan na attraction naman digdi sa syudad. Iyan, saka medyo heightened na kaya ang pagkabagot kan mga kababayan tadi. At least may maduman-dumanan lamang. Totoo yan, kaya dakol baga na-depress, lalo yung mga teenager sa sitwasyon ko niyan, dahil kaning di matapos-tapos na COVID. Ayun, so ang sabi ni Mayor Rosal, magsurunod sana. Magsurunod sana. Kaya nga ni Garo inalirto ang mga barangay na kung may mag-abot dyan, usip tolos. Dakol baga nakalusot, kan Semana Santa. Ay, usip tolos. Pangyari, adi. Okay. Kaya nakarulusot naman sa boundary. Okay, so yan tabi partner, ang mga dagdag pa informasyon dagdi sa luwas. Alam Mario, DCGB. Thank you very much. Pagatugang yan po si Partner Al sa padagos po man na mga pagtutok sa mga pinagigibong lakdang kan syudad ng Legazpi. Partikular ni Mayor Noel Rosal para ihanda
kita, pag-abot sa medyo ngaya, pwede na. Yan. Tangan yun, talagang may mga restrictions pa. Bawal pang lumabas. Kung tutusin, bawal pa talaga magluwas ang 15 anyos pababa. Baka, maliwanag yan naman sa IATF resolution. Bawal. Kundi, di medyo. Lalo sa barangay, wait, sana ka mo dyan. Anyway, dyan, nagka-baralandra. Ano ba? Masimba, ubo-ubo pa. Wala tayo sumusunod eh. Kaya pagkaulan ni Merosal, sumunod nga kita, kung gusto nang matapos na ini. Because tama yun. Ha? Naroon lang Sarong Aldo, may gabanggit kita na eksperto from the Department of Health na nagsabi na ang tunay na frontliner, kamo, kita. Di ba? Kita ang primero. Sindang kami nga, secondary na madumang kamo sa pag may ilang na kamo. Pero ang talagang matrinchira kang kamo. Taka mo niya sa luwas, kamo ang dapat na lumangka ka na virus, na makalaog sarong nindo as hindi makaulakit. Totoo man ang kadbagani. Sabi man Kansaro, kung totoo nga yadok na kami ang frontliner, bakit hindi kami binakunahan agad? Duwang kita na wagas. Pero tawa, no? Ayaw natin magka-COVID, magpasiguro kita. Primero, magsunod kita sa pigsasabi kang Department of Health kang mga dapat natong gibo. Magsunod kita luman sa policy kang gobyerno through the IATF na di kita magruluwas kung wala kita duman sa age bracket na dapat magluwas. Except, may exception man eh. Except ngayon kung talagang kaipuhan na kaipuhan, pwede. Yeah. Pero kung wala, maglayas-layas ka lang dyan, bawal. Ngayon. Tapos, magbugta ka ng face mask na tama ang pagkasulog. Taklob ang ngimot, taklob mga tugang ang dungo. Kayan, purpose kayan. Nga tangani dakula yan. Tangani na matakupan iyan na duwa. Di ba? Bakong masulog ka, nasa kuko. O kaya naman, sungimot sa naan may takop. Di ba? O, paano yung transmission ng COVID? Yun, sabi ba na, pagi ng droplets. Ang droplets pwedeng dumaan sa ilong, pwedeng dumaan sa bibig. Pag nagsalita ka, o nag-abo ka, o nagbaahong ka, mas matindi pala yan, 200%, pang! Ang ang kusog. Ngunyan, pag face shield ka, lalo kung nasa matawag ang lugar para maproteran ka kung yung kaso man may lumasik. Ano yan, naka-face mask ka, di nga papasok dyan sa ilong mo, pwede pumasok sa mata. O, di ba? O, di, kaya mag-face shield ka. Kaya pag maalunod ka sa auto, dapat naka-face shield ka. Kaya lang may mga lichimas na driver, nasabi ni Colonel Isguera, tigpapasubli daw. Nga hindi mada ko magamasita. So mga pasayarong na yung face-shield, tigpapasubli. Yung face-shield. Malimanta kang driver na ini. Hoy, operator, tabi. Sabi yan driver mo ta, garo salaan hulog. Yan baga, personal, protective equipment. Ang face mask mo na mo pwedeng ipasubli sa iba. Face shield mo sa imo sana. Di ba? Tigsararo, pigpasubli na. Paano kung anak kasulog ka ito, ikaw pala na daradarang kugaw. Di pinasa ko bunjeng. Ay, pangyayari bakong nakalakop na. Di ba? Abay pasabi ni Chief Gris, dapat nga magpabakal na lang sinda kay face shield. Pero maliwanag man yan kung dahil kang face shield, dahil kang face mask, no ride. Di ba? No face shield, no face mask, no ride. Wala na, naali na sa piparolonad baga. May warakay ng mga plastic barrier. Ay, Jesus Mariusip. Kaya nga ako naman sa nasa satuya, kung nagkaparadakol iyan, dahil kita nakakabalik sa normal, nasa satuya man sana po yan. Di ba? Yung gobyerno niya para umakudir sa to kung may problema na. Pero ang first defense talaga kita. Di ba? Ang virus dahil malakop, kung dahil nagkaparehiro ang tao, dahil matransferan. Magagadan siya. Eh kasi yung ralantuag dyan, di natural,
hapros digdi, hapros duman, kaon digdi, kaon duman, da impeachment, talagang madadali ka dyan. Maray si Bunjing ta. Pag-alis sa COVID, diretso sa estasyon. Digdi na minabudol. Minabadol. Bueno, Hans Galero na sa linya. Hans, kumusta dyan? Marina aga Gray Sir Mar, Marina aga sa mga Ganun, palantabay. inspired. Believe ako sa iyo. After the Easter Sunday, inspired ka talaga. Siyempre. Bagong buhay. Dati pa rin. Ayan, at least nahali. So, nahali sa mga baggage. Nali sa mga stress. Ayan, nahali sa mga baggage. Kaya medyo maganda ang labas ng adrenaline natin. Oo, pero ako'y umitim. Parte na yan kang pagkabuhay tang mga reporters, mga media men. Yeah. Kaakibat yan kang buhay natin. Ako nga kung di ako digdi ginarahe, ang kolor ko, mas matuwa pa sa imo. mas ano pala, mas Alam mo ka 1992 pag abot ko ni Jesus Mariose, itsura kan sunagsarakat sa bulod. Mararay nyo ta. Nguputi na ako, lalambo ko puti na. Sumilabay sa kolor. Ayan. Okay, kumusta dyan? Anong mga pangyayari? Anyway, Sir Mar, ipinaluwas na ni Alcalde Noel Rosal ang detalles kan apat na nagpositibong kaso ng COVID-19 sa syudad. An enot kay ni sarong 85 anyos na lalaki, pero ining residente kan barangay Dapdap, Legazpi City, alagad man tinaram kan alkalde kung ano ang trabaho kay ni, kung government o kaya private employee ini. Aha. Ang ikaduwa, sarong 42 anyos na babayi, residente man kan barangay Lapu-Lapu isinini, sarong private employee, although din naman pagtaram kan alkalde kung sa ining kumpanya, and sarong siyang resulta rin contact tracing. Ikatulong kaso ng COVID sa syudad, sarong 46 anyos na babayi, residente kan barangay 1, EMS Barrio, at ini Sir Mar, sarong government employee, although halaton na pa ang abiso nga ni Alcalde Noel Rosal, may kinaraman sa kung saan naman na henseni, as in kung kinakaipuha naman na iserarom sa temporaryong lockdown, pinaglalaogan ka ining opisina, although halaton tago na an advisory ka na COVID-19 task force ka na syudad kan Legazpi. Ikaapat, Iwan sarong 23 anyos, babae man, residente kang barangay Cruzada, sinsaro pang private employee. Sa ngunyan, ang gabos na ini, sigun sa alkalde, isolated na, sinaka-admit na sa magkakanigong facility para ma-aksyonan, o kaya matawanan din magkakanigong atensyon kontra sa COVID-19, mantang pagirumdong kay ni, na magtaniron ang pagsunod sa magkakanigong public health standards kontra sa COVID-19. Yung taga-Dapdap pala, admitted naman sa BRTTH sa day. Yes, itong taga Lapu-Lapu, isolated siya sa BRTTH. BRT. Tapos, ano ito? Yung government employee, taga EMS Barrio, isolated man sa, ano yan, Albay, Seso. Okay, isolated ng Legazpi Seso itong isa, yung taga Cruzada. Ayan, okay, so, di kita naubusan na di. Di nauubusan na. Pero nung ikaw, ayan, okay. So, iringat na sa natabi. Yes. Okay. Ito, Mr. Mar, update naman, haliman iyan sa tuyang alkalde, sa Alcalde Noel Rosal. Ans Galero, DCGP. Thank you very much. Yan po, official report kang alkalde. Manungod po duman sa mga nag-positive, mga tugang sa COVID-19 as per report kang Department of Health. Apat po suna sa Legazpi. Ayan. Sarong taga Barangay 57 Dapdap, sarong taga Lapu-Lapu, Barangay 25, Barangay 1, EMS Barrio, saro man, tapos saro na taga Barangay 40 Cruzada. Iringat po tabi magsunod ka mga dapat pong sunodon tanganing de magkaigwaning ano. Okay? Because we have to remember that life is beautiful. 1 day, 1 hour, and 1 minute will not come again in your entire life. So, iwasan tang magka-COVID. Sabihan ang ibang tao na mag-ingat. Tanganing day kita magkaigwaning problema. Iyo. Alright. So, duman sa mga kabarangay natin, mga tugang,
dakulang bagay po an kooperasyon kan lambang saro. Tangani na day kita magkaigwanin ano yan, pagparadakol kang ulakit kang COVID. Asin mapugulan na po yan. Day kita nakakaalagwa. Actually, ang worry ko niyan kan mga kababayan ta is yung ekonomiya ta. Okay? Sa Manila, bagsak ng manay, no? That's why yung iba talaga nagipirit mag-urol. Ita, dahil ng anak buhay naman. Dabo tamangyari yan digdi sa tuya. Kaya, wag na nating hangarin pang mag-lockdown pang Ligaspe, o kaya mag-lockdown ang Albay. Ha? Mag-lockdown ang Bilog na Bicol, araw ka nakaagi pong mga taon. Wag namang ganun. Ha? O, babayaan na natin na maging malaya tayo at least nakakalakaw-lakaw kita. Nakakabakal-bakal kita ka mga pangangaipot sa palibot. Difficile ang ma-lockdown. Okay? Namatian ta na po yan. Mamundo. Maglakaw-lakaw sa luwas na ikasana. Di ba? Daing ribok-ribok din sa luwas. Difficile baga. Okay? Kaya po duman sa mga kabarangay ta, mag-ingat po kita. Yan ang magic word na dapat po niya itong sunodon. Okay? Oras niya to, mga tugang 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Gene Kapitan. Gene Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Coffee Mate Original. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na! Neurobion, Neurobion, on! Neurobion, Neurobion, on! Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan! Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mo bang maging mas masigla at mas kaaya-aya ang inyong labing-labing? Heto na ang natural na pampagana ng mag-asawa. Talk F Mixed and Capsule with Fulvic Mineral. Natural sex enhancer, non-acidic, and immune booster. Makes you feel better than ever. Pampagana sa mga mag-asawa. Mas matigas na pampalakas. Pampatagal sa labanan. Sa bawat bili ng Mixten Coffee Box, may libreng 10 Mixten Capsule with Duke F Mineral Energy Booster, the natural sex enhancer. Available at thebigsistore.com, thebigsea.org, and the Bigsi Centers nationwide. FDA approved. Mixten Capsule, 20 pesos lang SRP. Ang Doc Alternatibo, The Bigsi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Protektado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based
based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maugmama na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, balik po kita mga tutang sa programa. Naku, bilis ng oras 19 minutos bago po mag alas 12. Dagdagan tamang istorya, alin po dyan sa Luans. Nasa linya, tumagariba. Luans, Bursi Barcena, alin po dyan sa Regional Center Site at sa Northern part ka mga barangay sa Legazpi. Luans, good morning, please come in. Yes, salamat abi, partner Mar. Sige, ang panirip nun yan kan Legazpi City Police sa mga manlain-lain na mga tourist spot sa syudad. Gani na mamantinir ang minimum health protocols na pinagpapautob kan gobyerno. Ngunyan na nasa katahawan kan pandemya. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News na apisar kang kakareparo sa mga kadagatan as in beach, as in pool resorts para ma-implementar ang SUMBAP. Nagbisita man ang Hepatura sa Linion Hill Nature Park para mantiniro ng pase orden as in pagsunod sa mga protocols kontra sa pagkanayap sa nasambit na helang. Tinugon man kan Hepatura na dapat maging vigilant o mareparo ang mga personnel digdi. Nadain hanggang pagpalaugon ang mga nagbibirisita kung dain man nagsusunod ini sa minimum health protocols na nagpapasiriring sa lugar. Asin dapat daw so allowable capacity sana ang pagpalaog. Kani na maibitaran ang pagbalgar kan physical distancing. Kayo ang pinakang importante para maibitaran ang nasambit na helang. Kung matatandaan ang Hepatura, maski nga ni Domingo na mamarasyar ini sa mga manlain-lain na lugar, sa mga manlain-lain na resort, arog kan sarong resort dyan sa Bagong Abre, nagpasiring sinda dyan sa nasambitan ng lugar tangani nang implementar asin pagirumdumon ang mga nagngangasiwa kay ni na dapat magsunod sa minimum health protocols ngani na dahil maging gikan kan pagkanayap ka nasambitan ng helang dahil sa nasa dai pagsunod sa mga protocols na pinag-i-implementar sa palibot. Yan tabi partner Mara, magadagdag pang istorya. Ako po, si LV. Thank you very much sa Luan, sa mga dugan nato mga istorya, mga kabarangay. Mag-distansya. Ayan. Maray na aga papamar. Gigunon mo. May duda ini. Yapot ko sana kung talagang figiray ini kan apik ka mga substation ang pagpropalso kan kuryente dahil digdi sa tuya. Oron ang pasagin-sagin senda para itago ang rotating brown sa albay. Manggaruta. Mailing mo man yan kung may nagtatrabaho dahil. Di ba? O, tapig brown at sa mga lugar may pigtatrabaho, may bigasi kaso sa Lida Poste, sa Lida Linya, pagkurihir kan mga bultahe, asin iba pa. I hope na pag-abot kan talagang kakusugang kang pangaibotan ng kuryente sa Mayo, di kita magkulang. Kaya magbarayad. Di ba? Pero may mga duman sa Muya, pagbanggi, maluya ang kuryente. Tayo ako duman na sensitibong ikipahe na pag maluya ang kuryente, minaibang kulor kan ilaw. Mahilig mo nagpa-fluctuate, minaliwanag, very sensitive yun sa
Kaya ramtang kulang. Pag sukulak, kulang talaga. O sana maayos na. Tangani po na diretso na ang dalagan kan serbisyo. Alright. Sa mga kababayan niya to, dyan po sa Santo Domingo, kanakaaging taon day nagkaigwanin ano man na selebrasyon kang Sarumbanggi Festival. Lockdown kita, no? COVID-19. Pero ngunyan, pigsikap ni Mayor Jun Aguas, asin kan Sarumbanggi Festival Committee, na nagtiripon kasudma na magkaigwanin simple sa ng selebrasyon pero kadaklan virtual. It will commence on May 17 to 23. Mga virtual ang sistema. Contest manungod sa mga Bicol songs, virtual. Ayan. Contest sa paghanap kan itong Santo Domingo March hymn, ayan, virtual. May Mobile Legends, siniba pa. Taping obserbar man mga tugang so protocol sa COVID. Yeah. Pigibo ini, sabi ng alkalde, gusto niya talagang magkaigwan ng mga lit na aktibidad sa paaginin paghiling sa Facebook o sa anuman na platform para mabawas-bawasan so gabat kan mga kaaditan kan mga kababayan niya to dyan sa Santo Domingo. So kumari pa rin mga kapag kanta, no? So at least yung ano nindo, yung namamati nindo na emosyon pwede nung ilapat sa kanta. In this time of pandemic, di ba? Composition ng mga original Bicol songs. Mag-intra ka mo dyan. Ipapalawas po iyan ng mga mechanics kayan sa mga masunod na aldaw. Nagtitripong paman po mga tugang. So, ano yan, initial pa man sa pagtiripong may kaso hapon. Kasudma. Initial pa sana ito. Pinagset pa lang so PETSAP at then yung iba-ibang mga aktibidades, ipaplan sa papotabe yan. Okay? Basta gabos po yan. Kadaklan, virtual, ano? Pati yung pailaw sa mga tricycle, garo ang sistema habang nagbabiyahe ka mo ng banggi na paano ng ilaw Ronald i-judge ka mo duman tapos may judgment day mang ginaray. Ayan mga nagkakapirang mga tanganing lamang ka mo dyan, pero bawal nga ng tripon-tipon kaya walang beer plaza, walang bawal yan. Di ba? Bawal yan. Okay? Inalis nga yung street presentation at iba pa, bawal yun. Okay? Pati yung murumis, bawal na muna yun. Wala na muna. So, iba na lang. Okay? Alright. O Inal, merong isa sa inyo ha, pero isolated na, nasa vertitage na. Ingat sana. Araw naman sa mga kabarangay natin. Okay? So, yan po tabi. Ano pa? Yun, mga preparasyones, mga tugang sa mga maabot pong mga aldaw. Lalo ngayon na summer, ha? Duman po sa mga kababayan niya to always take with you some liquids. Yan. Number one na source is tubig. Dara ka ng tubig. At least mga 1.5 liters daw a day sa adults. Pero ako nakasubrangan ako dyan, Ald. Kaya po ma-rehydrate kita sa mainit ngunyan. Araw ngunyan, pero ang init ngunyan na pirang init ngunyan sa tuyang palibot, di ba? Medyo ralangkaw ang namamatian ta na temperatura, kaya magpasiguro kita. Mag-inom permanent tubig. Tangani po na di kita ma-dehydrate. Asin magkaigwanin balance yan, lawas ta sa init. Okay? So, pera dyan, mga tugang, yung pagsunod po sa mga pangapudan na maging
Pasiguro kita sa pagluwas-luwas. Asin an pag kaon mga tugang kan mga dapat sila natong kaunon. Alright. Duman po sa mga kabarangay ta, nako, nagiro na, nagkaigwanan nin pagpahayag mga tugang si Congressman Edsel Lagman, kan First District ang Albay. Manang ko dyan sa haluin ng problema, dyan sa Santo Domingo, kan ito bagang pigakwa ang kisors kan tubig. Ta may date na day pagkakasinabutan mga tugang so munisipyo kan Santo Domingo, tapos si Mr. Peter Chan kan Petersbuilt Aggregates Concrete Products Corporation na ang sabi ni Congressman Lagman susuestyon niya sa Sangguniang Bayan kan Santo Domingo na mag-adapta ng resolusyon na naghahagad na ang territorial coverage kang quarry permit kam ining Petersbuilt maamyandaran na i-exclude, i-itsapwera, i-siblag, ilibre itong area kung saan ang water source kang Santo Domingo, mga tugang, makukuha. Kaya na naging yung problema. Okay? Tang sabi, itong permit, mga tugang, kan PBA-CPCs pinag-issue kan Central Office kang DENR bako ni Governor Al Francis Bichara. Ayan. So, ito ngayon na ano yan, daing problemang bulos kan tubig kang Santo Domingo sa poblasyon area, mas importante, mga tugang, o mas halangkaw, kaysa sa quarrying kang mga aggregates. Yung mananggad baga. May payag nga kang kainot na dapat nga kung pigakuhanan kang tubig, dahil pag-apiktaran. Kundi iba man so naging dalaga na kang iristoryan yan. So sabi ni Congressman Lagman, ma-follow up da siya sa national as in regional leadership kang DNR para sa favorable action kan nasambit na resolusyon. So, nesisidad man ngayon na i-report sa DNR Secretary Roy Simato ang non-compliance kaning Peter Chan's Petersbuilt Aggregates Concrete Products Corporation sa nagkapirang conditionalities manungod sa continued validity kang sa indang permit. Pinagsaysay ni Congressman Lagman sa mga violation kan PBA-CDC na pinag-validate man ni Regional Director Guillermo Molina Jr. kan Mines and Geosciences Bureau kang DIA Region 5 sa sayang memorandum na may petsang Marso 1, 2021 kay Regional Executive Director Antonio Abawag. Ano yung mga violation na yan? Number 1, Social Development and Management Program o SDMP Fund kan ining PDA-CPC tayo da nagamit para sa komunidad. Ay pangyari ano. Number 2, nagkapirang conditions on tenement, safety, health, and social aspects dahil na-comply. Pantulo, pagpalyar na magsumiter ng quarterly accomplishment report para sa calendar year 2020. Asin ang pang-apat na violation, allegedly sabi ni Congressman Lagman na pinagsasaidig sa iya pong mga pahayag na daing monthly internal monitoring na pinagkondukta. Yan po tabi, ang update para naman sa mga nag-arapot manang o dyan. Nagtaram na si Congressman Lagman, pero strongly pinag-suggest niya sa Sangguniang Bayan na magpasar ng sarong resolusyon na naghahagad na itong territorial coverage kang quarry permit
kayan kang Petersbuilt Aggregates Concrete Products Corporation, mga tugang, amyandaran, tapos i-exclude so area kung saan makukuha sa water source kan Santo Domingo. Yan. Iyan po tabi ang mga dagdag nga itong impormasyon para po duman sa mga kababayan. Datayan, di natutultol, ano? Pa kurkaramatsing sudo, ang karabutan nga sa kaso yan, eh. Ano yan, kundi, kaya po marisolbiran. Para man po yan, number 1 yan, eh. Sabi nga ni Kenny, iyan po na tubig is one of the basic necessities of man. Okay? And pag-abot sa rights-based approach ka mga local government unit, yan ang number 1 na dapat man idang tawan ng atensyon para po sa komunidad. Kasarabay ang kanseguridad asin iba pa. Seguridad, housing, environment, ayan, tubig. Number 1 mong kaipuan yan. One of the basic rights. So pag-abot sa rights-based approach, kan pag-gobyerno, kaipuan po na itauman sa community. Kundi habang pigigibo, may mga nagkakapirang problema. So yun, may mga nagkakapirang pong suggestions ng ginibo. So tingnan natin kung anong mga mangyayari po sa mga masunod. Okay, yan po ang press statement ni Congressman Lagawan Manong dyan sa problema. Alright. Dapat ako naman sa mga kababayan nga ito. Uy, 11:56 na. Mga kabarakada. Kung kamo nangangaipunin pang personal, pang negosyo, as in pang emergency response na gamit pang komunikasyon, lalo kang Beach Radio, ayan, punta kayo dyan sa PYC Enterprises. Yaw po silang tindahan sa Purok 2, Rawis, Legazpi, sampahan kan LTO, LTFRB Regional Office, o mag-apod sa telephone number 0938-897-5209. Ang PYC Enterprises, nag-installer man ng antena, as in nag-operasyon ng after-sales service. Kaya kung Beach Radio, hanap mo, PYZ mo na yan. Good morning, Prime. Oy, Prime, sa Domingo, Hindi kita ni na bunjing ta salidan ta na antena. Aning perti lamang ang pagburbariwas kang barita ka mga pagiriba. Maski arayo. Okay, salamat sa PYC Enterprises. Care of Prime Raul at saka Marisa. Okay? O bueno, mga tugang, ano na, pwede na. Mapatos-patos na kita tanganing makabelo man sa mga pagiriba ta sa pagbabareta po nindang alas 12. Abangan po nindo ang Tandem of the Year, Tito ng Albay at saka Kaganda ng South para po sa Bareta alas 12 at sinusundan po tulo siyang kan Iskaramusa. Ang programang Padagos Nagkokosog at Nagdadagondong sa Paggaudto. Sendo ka po, sino po si Mardela Daing Iba. Thank you and God bless. Bye-bye. Oratio Imperata laban sa COVID-19 virus. Amang mayrakon asin maugayon. Minadulo kami sa imo daran sa muyang pangangaipo. Tanganing hagado na ilikay kami sa COVID-19 virus na nagpupurisaw sa muya asin nagbawi ning mga buhay. Hinahagad niya mo ngunyan. Lilingya kami ning